Tatlong sikreto ng mga mayayaman kung bakit lalo silang yumayaman. Most people think na yumaman sila dahil sa swerte. Mali. May systems lang sila na hindi ginagawa ng karamihan. Secret number 1, they own assets, not just income. Ang typical na tao, nakafocus lang sa sweldo. Work, get paid, spend, repeat. Pero ang mayayaman, iba ang laro. Bumibili sila ng assets. Businesses, real estate, stocks, equity. Halimbawa, kumikita ka ng 100,000 pesos kada buwan pero wala kang assets. Kailangan mong magtrabaho habang buhay. Pero kung may assets ka na kumikita ng 50,000 pesos monthly, kahit natutulog ka, may pumapasok pa ring pera. Secret number 2, they increase income before cutting expenses. Laging advice na magtipid ka, pero may limit ang pagtitipid. Hindi mo pwedeng tipirin ang sarili mo hanggang yumaman. Ang totoong mayayaman, nakafocus sa income growth, better skills, better opportunities, better businesses. Kung kaya mong gawing 50K ang income mo instead of 30K, mas bibilis ang wealth building. Secret number 3, they reinvest most of their money. Ito ang malaking difference. Kapag kumita ang typical na tao, ina-upgrade ang lifestyle. Kapag kumita ang mayaman, ina-upgrade ang investments. More assets, more equity, more stocks, more real estate, more cash flow. Lifestyle upgrade comes later. Asset upgrade comes first. Yung mga luxury cars, luxury bags, luxury homes, at watches na nakikita nyo, karamihan diyan galing sa assets nila. Real wealth is simple. Own assets, grow your income, reinvest aggressively. Hindi magic ang pagpapayaman. System lang siya. Ginagawa araw-araw ng mga taong marunong maghintay.